at makapuluhang paraan. Marangal, makapuluhan. Nagpapatawa ka pa, Benigno. Nakalimutan mo na kaya kong gawin ang lahat. Ano sabi niyo? Kaya kong gawin. Ang marangal, makapuluhan ang kahit anong bagay. Maging pera, babae, o yang. Yang kapangyarihang pinanggigilan mo. Ano sabi niya? Malay mo, gawin kitang kanang kamay ko dito. You've been such a faithful follower. Oh, Benigno. Hindi. Hindi! Ayoko sa'yo! Congratulations sa mga nakapasa sa ating 30 days initiation training. Sila po ay sina John Moore, AJ, Roby, Mike, JM, and team. So congratulations sa inyong lahat and welcome to Madrid family. So ngayon naman, bigyan ko kayo ng update sa ating Chatham Construction Day 4. Ayan, Day 4. So kahapon po, nagkaroon po ng meeting with Sir Ian, Paul, at si Mang Joseph, yung ating pinakamagiting na foreman sa ating construction. So pinag-usapan kahapon kung ano ba yung magiging setup ng LAN cabling. Ang problema ko kasi yung mga ibabaon namin ng mga wire ni Paul. So dyan sa mga sasayig na yan tsaka doon. So sample lang to pero hindi ito yung actual. Yung actual mas malapad pa. Kung sa ilalim ba siya ng carpet or sa flooring pa siya or sa ibabaw at hindi pa yun na-finalize until now. And at the same time, nagkaroon din ng discussion kung saan pa talaga pupwesto yung ating data center. So, hindi pa na-finalize until now. Pero I think may napag-usapan na kinukuha na lang ni Mr. Paul Adorio. Eksaktong sukat ng kanyang pinakamagandang data center sa buong Pilipinas. Okay? Yun lang po ang update sa Chatham Building Construction natin. At maligayang kaarawan sa inyo, Opa, Jocelyn at McLean. Happy birthday! At binabati ko rin ng maligayang anniversary or happy anniversary kay Jalice ng Pangasinan, kay Paolo ng Davao. Ayan, so enjoy the day! Ngayon naman, dumako tayo sa ating life tip of the day. So ang ating tip ay develop the ability to forgive. Sa totoo lang, ito ang pinakamahirap na gawin ng tao, yung magpatawad. Kasi nga natamaan or nasaktan tayo, yung emosyon natin yung naapektuhan. Pero ang kagandahan din kapag natutunan natin magpatawad, yung sakit, yung hapde, yung nandito na nararamdaman natin or nagpapabigat sa'yo, nagpapahirap sa atin, kapag nagpatawad tayo, nawawala yan. Pinakamagandang halimbawa, ang iyong ex. So, ang iyong ex ay hindi mo mapatawad. So, every time na nakikita mo siya, parang naiinis ka at parang gusto mo siyang patayin, gusto mo siyang saktan, gusto mo siyang sabunutan, gusto mo siyang lahat ng masasamang bagay na pwedeng maisip. Ngayon, pag nakita mo siya, na-stress ka. So, nung umaga, masaya ka, bandang tanghali, nakita mo siya, nagbago yung mood mo. So, pagdating ng hapon, naapektuhan na rin kung ano yung ginagawa mo. Kung nagtatrabaho ka o nag-aaral ka. So, akin lang, pag natuto tayo magpatawad, makita mo yung ex mo, kapag pinatawad mo na siya, okay na. Kung ano yung nararamdaman mo ng umaga, hindi na yun mababago. Diretso na yun buong maghapon. So, kung nasa eskwelahan ka, makakapag-aral ka na mabuti. Pero, saka na lang yun. Masyado mo maaga pag nag-aaral pala kayo. So, kapag nasa trabaho ka, nakita mo yung ex mo, at napatawad mo na siya, hindi na maapektuhan yung mood mo sa trabaho. So, therefore, buong maghapon, productive ka. Okay? So, learn how to forgive. That's it. Okay guys, so subaybayan po natin ang transformation ng ating Chatham office. At sa mga gustong maging parte ng lumalaking Madrid family, click here. Okay, so yun na.